Ayan ang masarap na aming pananghalian. Alupihang dagat. Mga kasinag, kumuha pala tayo ng talbos kamuting kahoy. At magugulay tayo ngayon. Kasi wala kaming ulam sa pananghalian. Ito ang naisipan naming gulayin. Ito pala yung tinanim ko nung nakaraan. Kung mapapansin nyo, malalaki na, di ba? Ito yun. Dagdagan ko mga kasinag yung kinuha ko sa rawis na talbos. Kasi kulang eh. Dagdagan natin yun. Mga kasinag, ito na pala yung nakuha natin talbos kamuting kahoy. Ngayon pala mga kasinag, ang pagugulay nito ay gugumusin muna natin siya sa asin. Lagyan natin ng asin. Ako, taghirap na talaga kami mga kasinag. Wala ang laman ng aming asinan. Ayan mga kasinag, lagyan nyo muna ng asin. Yan. Tapos gumusin natin. Kailangan kasi gumusin ito mga kasinag para mawala yung niya, yung pait. Kailangan alisin natin yung pait niya. Pasensya na kayo at medyo mahirap talagang gumusin ng ganito. Kailangan mga kasinag, palabasin natin yung katas niya. Mga kasinag, malapit na. Ayan malapit na siyang lumabas yung katas niya Kailangan gumusin natin ang gumusin ito mga kasinag. Para lumabas yung pait. Ayan, kailangan mapiga natin ang pigang-piga. Yan ganyan mga kasinag. Kailangan pigain natin ang pigang-piga. Yan. Yan. Ubos ang aking lakas. Napiga na natin mga kasinag, pakapiga. Ganyanin natin. Tapos hugasan natin. Kailangan natin hugasan muna ito mga kasinag. Yan, ito na yon. Ayan na. Napiga na natin. Mga kasinag, magkudkod naman tayo ng nyog. Nagbaak na pala ako ng 2 buong nyog. Ayan mga kasinag, minikos-mikos na ni Mrs. Ayan mekos-mekos na yan. Ayan mga kasinag yung unang gata. Kung tawagin ay liputok. Ilalagay nyo yan mga kasinag, yung unang gata na yan, pagluto na yung gulay. Yan ang sikreto mga kasinag ng paggagata. Kasi yung iba kasi mga kasinag, pag nagagata sila, isahang gata lang. Dito sa amin mga kasinag, pag nagagata, yung unang gata, hinihiwala yun, tapos magagata ka uli ng pangalawa. Basta yung pangalawa mga kasinag, yun munang isasabaw nyo para maluto ang niluluto nyo. Pag luto na yun mga kasinag at naiga na yun, saka nyo ilalagay yung liputok na tinatawag. Para masarap at malapot talaga ang sabaw niya. Kasi pag isahang gata lang mga kasinag, pakalagay mo ng gulay o mga sahog niya, isahang gata lang, hindi masarap ang pakagata mga kasinag. Sinalang na natin yung ating
kawali, nilagay na natin yung gulay na talbos kamuting kahoy, tapos nilagay natin yung pangalawang gata. Ayan. Mga kasinag, ito pala yung pansahog natin doon sa talbos kamuting kahoy. Ayan o, kung makikita nyo yung mga kasinag, dyan yan nakikita kung mataba ang isang amimiltik. Amimiltik kung tawagin ito dito sa amin mga kasinag. Yung iba kasi mga kasinag, ang tawag dito, alupihang dagat. Yung iba, kamuntaha. Tapos, dito sa amin mga kasinag, amimiltik. Ayan. Diyan nyo makikita mga kasinag, pag mataba ang amimiltik, oh, nakita nyo, naninilaw. Dito yan nakikita mga kasinag. Ayan, oh, buhay pa, oh. Bagong huli lang yan. Sariwang sariwa pa, oh. Para din siyang lobster. Kaso lang ang lobster mga kasinag malaki, tapos may ano dyan, mahaba na parang ano nila, yung parang antina. Ayan, matataba ito mga kasinag, oh. Ayan, oh. Ayan mga kasinag, ilagay na natin. Ayan, lalagay na ni Mrs. Ayan ang ating sahog. Gumagalaw-galaw pa. May alimasag pa. Ayan. Sabay. Takip. Okay. Ayan na mga kasinag. Mekos-mekos muna natin. Ayan ang masarap na aming pananghalian. Siguro na nag-isakok. Ayan mga kasinag, ang aming kamuting kahoy na gulay ay yun ang naging sahog. Kasi kakaunti yung gulay mga kasinag, mas marami yung aming sahog. Ayan mga kasinag, lagyan na natin ng asin. Kasi ano yan, naiga na. Naiga na yung sabaw niya. Yan, ilagay na natin ang liputok. Ayan mga kasinag. Pag inilagay nyo na mga kasinag ang liputok, huwag nyo tatakpan para hindi maglabnaw yung gata. Dapat walang takip. Ayan, minekos-mekos na ni Mrs. Di ba? Hanguin na natin. Ayan na siya, oh. Ayan. Okay. Yan, oh. Oh, di ba? Tapos ito ang hindi nawawala sa mga Bicolano mga kasinag. Ayan, oh. Sili. Ayan. Sobrang sarap ng aming ulam. Binanatan na ni Mrs. Ang sarap na hiklobit sa Mayra. Ganito yung mga kasinag, ito yung amimiltik. Kailangan bubukahin nyo dito mga kasinag. Ito sa gilid. Ayan. Kasi mahirap to. Anuhin, may mga tinik kasi siya. Ayan. Kailangan bukahin nyo dyan. Ayan. Ayan, o, di ba? Ayan na siya mga kasinag. Sarap.